Pinminsan tayo. Okay na po yung ticket ko, nabayaran. Kukunin ko na lang yung ticket for going to Naga City. Ayan, thank you. Ano, kasaya na ako ng bus. Okay na, boss. Pabukas ang pinto, boss. Okay na, pabukas ang pinto. Dahil lama, hintayin mo lang ko dyan. I-ano ko muna yung gamit. Paano ba to? Pare, pahawak nga pare. Ito, magbabayad muna ako sa taxi driver. Magkano yan? 550. 550 po. Wala. Okay na yan. Okay na, Kabiran. Salamat ah. Okay. Ma, tara na. Wala mo na iwan, pare. Okay lang. Tara na. Baba na, ma. Huwag na ako. Sino pa na? Alalay ka niya, kuya. Sige, sige. Balik ka na. Paano nga, sisiguro po rin. Ay, sarap mo, ano mo, pinto mo, baka makalakawag ka. Ilak mo muna. Ayan, tulong lang ako. Tara. Uwaw ka, kuya. Salamat ah. Ayan. Sige. Masakay na. Oo. Doon sa bus. Sige, diretso lang. 111. Oo. So, papunta lang kami ng terminal putang bus. Punta kami ng Naga City. 7:30 ang alis. Sige, sige lang. Sige. Malapit na tayo sumakay. 7:30 alis natin. Andiyan naman yung 7:30. Sarog, Bicol, Sarog. Oh. Pwede na siguro sumakay, no? Pwede na siguro sumakay na bus, no? Kasi ano eh, hindi na pwede. Alam mo kung anong number? Oh, nandito yung ticket, sa din ako. Sandali lang. Anong ba ang number? Hawak ka ano mo? Anong biyahe? Ano, naga lang ako eh. Ito, papasa nga pa rin. Anong number yan? Ang bus. Nasa bag, yung ano eh, ako eh. Sa papunta niyan? Ano, panaga kuya. 7:30 ang alis. O, 7:30 C5. Pinya Ay, Pransya yan. 211? O, pa... 211? O, ba yun siguro.
Pinya Francia, dito sa Pinya Francia. Pinya pa rin siya daw eh. Pinya Francia. Kinahati ko yan. Ha? Kaya, kinahag-vlog ako. Ay, Ito. akin na. Ayan, tara. Sige na, diretso na. Saan yung ano? Ano? Ayun yata, yung ano. Ay, ito, ang driver to. Ha? Boss, saan yung 7:30 ang alis na bus? Teka lang, baka yun yung kulay-pula. Ah, ito siguro. Ay. Say 5. Manong, ano yung 7:30 ang alis na bus? 7:30 umaga. Kulang sir, kagigising ko lang. Ayun, ito ang dispatcher ko. Say 5 tayo. Pinya Francia. Abo mo lang. Ano, 7:30 ang alis ng bus. 7:30 ang... Oo, wala pa naman yung bus. Ah, wala pa yung bus? Oo, kunin muna si nanay doon, no? Ah, okay. Kasi Pipila dito yan. Ah, sige, sige. Ayun, yung ano doon. Salamat pre, ah. Ayun mo. Ate, paupo pwede? O, sige, sige. Sige. Saan kayo pupunta? Naga po. Ano? Yeah. Salamat ah. Thank you ah. Okay. Salamat. Eh ano, ayaw naman yung aeroplano. Ayaw naman yung plano. Nagano ka yung nakaganon? Wala, alas 9 pa raw yun eh. Ikot kami. Namat Alas 8 yung sasakyan namin. namatay ka 7:30 ang alis sa amin eh, 7:30. Ah, doon din sa... Ah, 7:30 din kayo? Oh, yan, magkasama tayo. Dapat nga namatay kasi yung kapatid nito. Dapat nga hindi na ayaw ko na umuwi eh, kasi mahirapan. Dapat yung dalawa kayo kasi mag-ano. Kaso gusto niya lang umuwi. Kasi Nanay mo yan. opo, Ilan taon? 89. Apat patay na. Pero yung nanay ng kaibigan, 105 na. Oh. Ang bilis tumakad. Oh. Oo, nakakuha na 100,000. Pero malakas pa ako maglakad.